Mahulog ka, ha? Yan. Sige pa, pindot. Ayan na. Lapit na. Ayun, galing! Galing! Ay, galing, oh! Dalawa! Diyan mo! Ma'am. Oh, wait lang. Ayun! Ayan! Ay, naku, hindi nila kuha. Wala siya. Ha? Gusto mo ba yan? Ganyan? Oh. Wait lang. Hindi mo mas malaki pa sa'yo, di ba? Binigay ni Lola Rose. Tanong natin doon. Wala na yung pulsata, oh. Bus na.